Opo. Lulusot pagalanganin. Sinyas palagi, sinyas. Para saka kunting ano lang. Huwag masyadong paspas kay may mga sharp curve dyan. Saka para iwas abilya ba. Sinyas palagi, huwag kayo mahiya magsinyas ha. Iwasan nyo lang magtutukan. Struggle lang kayo. Struggle lang, struggle. Huwag tayong mag-one-in lang tayo. Pagka medyo malayong distansya, huwag tutukan. Kaya pag nagka-aberya, biglang sudden stop yung isa, domino tayo niyan. Saka tayo bagsak. Okay. Okay. Name Father, Son, Holy Spirit. Panginoon, gabayan niyo po ang aming paglalakbay. Kayo na pong bahala sa amin. Huwag niyo po kaming pababayaan. Ingatan niyo po kami at bigyan ng kalakasan. Tamang pag-iisip. Keep us safe always. RS na rin sa lahat. Thank you. In Jesus' name. Amen. Amen. Alright, tara. Hirap. Tuloy. Dito na mga lion.